Tulfo at Aquino versus Marcos at Marcoleta. So ngayon, nagkaroon ng kaguluhan sa Senado. So nagpresent si Senator Amy Marcos na isang video na pinapakita ang kanyang mga alegasyon na magkakaroon daw ng walang eleksyon sa 2028 na conspiracy. Ang sa kanyang alegasyon, nagmeeting daw si Speaker Bogie D at ilang mga kongresista, gobernador at ilang mga tataas na tao sa Soler Resort at nagsabi sila at nag-uusap-usap sila kung ano ang pwedeng gawin para mawala ang eleksyon sa 2028. Ang napag-usapan daw sa kanyang mga alegasyon ay magkakaroon daw ng isang constitutional assembly para baguhin ang konstitusyon at madagdagan daw ang termino ng presidente at mga kongresista para hindi magkaroon ng eleksyon sa 2028 at mai-delay ito hanggang 2031. At sinasabi niya at marami siya mga alegasyon na kasama dito ang Senate minority at doon nag-react ang mga senador na kasama ni Senator Zubiri, Senator Gatchalian, Senator Raffy Tulfo at Senator Bam Aquino. Ang sinasabi ni Senator Mig Zubiri na nagmo-motion siya na tanggalin sa record ang video na pinasent ni Senator Amy Marcos kasi wala naman daw facts ito, panay alegasyon at isang propaganda video. Ang sinasabi naman ni Senator Raffy Tulfo na hindi ito tamang way ng pag-present ng kanyang data kasi wala daw siya mga credible sources, hindi tulad sa kanya na may 30 years na daw siya sa media experience, magaling siya at maganda siya mag-present ng kanyang mga sources kapag nag-expose daw siya. At sinasabi naman ni Senator Bam Aquino kung nagkabotohan dito na kung sino daw yung sang-ayon sa walang eleksyon, siguro lahat ng 24 senators ay hindi sang-ayon na magkakaroon ng isang no election sa 2028 kasi siya din daw, hindi daw siya sasang-ayon na no election sa 2028. At sinasabi naman ng ibang senador tulad ni Gatchalian at ng mga iba na wala daw ganong usapan, na wala naman daw na pag-usapan ng mga Senate minority na may isusulong silang pagkansela ng election sa 2028. So lahat sila nagalit kay Senator Amy Marcos pero dinepensahan naman ni Senator Marcoleta si Amy Marcos. Ang sinasabi, ba't kayo na-offend? Wala namang offensive na sinasabi ni Senator Amy Marcos. Ito ay isang video lamang na kanyang inilalahad. So Dad, ano nakikita mo dito? Well, hindi na kasi panibago itong mga ganitong chismis o kwentong kutsero na sinasabi natin. No? Kasi mula pa nung panahon ni former President Fidel Ramos, meron na rin mga ganyang chismis o kwento. No? Pero noon talagang naglatag si President Ramos ng kanyang hangarin na sana mabago yung ating charter, no? Yung ating konstitusyon. Kaya sinabi niya, charter change. Ibig sabihin, huhubugin yung konstitusyon para maging angkop ito sa tinatakbo ng ating lipunan at ng ating ekonomiya. So this has been ongoing ever since. No? May mga ganyang mga panukala, may mga ganyang susog, pero hindi naman natutuloy. Kasi nga kadalasan, kahit naman nung panahon ni President Duterte, meron din mga nagsasabi ng ganyan na babaguhin yung konstitusyon habang maaga pa lamang para sa ganun magkaroon ng tamang mga sistema sa ating bayan, lalo sa ekonomiya, sa ating mga business and economic system or policies. No? So marami ng ganyan. Kahit noong panahon ni President Duterte, meron na rin yan. No? Even noong panahon ni President Pinoy, nagkaroon din ng mga ganyang suggestions, pero ito ay openly na tinatalakay at nung kadalasan tinatalakay ito sa umpisa pala ng termino ng Pangulo, hindi sa dulo. No? Kasi kung titingnan mo ngayon, kung susuriin natin, 2 taon na lamang matatapos na ang termino ng ating Pangulo. So for them to say na gagawin ito o isusulong ito ng ating mga administrasyon, medyo siguro mahirap paniwalaan. Dahil kung ito ay may ganitong plano, dapat noon pang umpisa. Kasi kung noon pang umpisa nila gagawin to, mas madali kaysa ngayon. No? So yun ang una doon. Yung objectively speaking, it is highly improbable na gagawin nila to dahil patapos na yung kanilang termino. At pangalawa, kadalasan sa mga administrasyon, 1 year before the election, wala nang sumusuporta masyado sa kanila. Lahat nakatuon na doon sa mga susunod na tatakbo. So, 1 year to go. At mahirap ipasa to kung 1 year to go kasi maraming dadaanan na proseso. So, it's more like a chismis or kwentong kutsero. Kasi yun ang dapat pag-ingatan. Maaring na kuryente siya, una. O maaring nga sinasabi nila propaganda dahil parang ganito yun parang kung nag-squid tactic, sinasabi squid tactic, minsan nagbabatuhan kayo ng putik para sa ganon malito o magulo ang ating mga kababayan at hindi na nila alam kung sinong paniniwalaan. No? So maraming ganyang kwento ngayon na nangyayari. No? Katulad yan, maraming nga nagsasabi na sinasabi nga daw ni US President Donald Trump na sila mismo, ang Amerika hindi ginagalang ICC. Meron naman silang punto ron na totoo yung sinabi ni President Donald Trump na hindi ginagalang ng Amerikang ICC kasi nga nung pinopose niya noong 2011 na ni Bill Clinton, hindi sinang ayunan ng Senado ng US.
So yun ang pagkakaiba. Sa Pilipinas naman, during that time, sinang-ayunan ng ating mga senador ang pagiging miyembro natin sa ICC. So yun ang pagkakaiba nun. Kaya nga sa Amerika, hindi applicable ang ICC kasi nga hindi na-ratify ng Senado. Sa Pilipinas kasi ang pagkakaiba, na-ratify ng Senado. Kaya kahit na nag-withdraw tayo, ang claim ng ICC is up to 2019 before tayo nag-withdraw, lahat ng mga aligasyon laban sa ating dating Pangulo at sa mga kasapakat na sinasabi na katulad si Senator Bato de la Rosa at pati sila Senator Bongo na dadamay din, saklaw pa rin yun ng kapangyarihan o ng autoridad ng ICC na tingnan kung ano yung mga kaso, ay yung mga aligasyon laban sa kanila tungkol sa EJK o sa sinasabi nga nating mga patayan na nangyari sa ating lipunan. So ito yung mga sinasabi natin sa ating mga kababayan na minsan kasi maraming ganito mga chismis o kwento, pero dapat ang tingnan natin na suriin natin yung katotohanan. Kasi pag naliligaw tayo sa mga impormasyon, yan ang mga minsan na ginagagamit sa atin sa mga panlilinlang at mga kumbaga kabulastugan na nangyayari sa ating sa pamahalaan. Ngayon, Dad, yung medyo nakakatawa dito is yung nag-accuse kay President Bongbong Marcos na gusto daw niya i-extend ang kanyang presidential term by modifying the Constitution is si Amy Marcos. And the funny thing there, Dad, kasi si Amy Marcos at si Bongbong Marcos, since magkapatid sila, the last person or the last president to extend their presidential term was their own father na si Ferdinand Marcos Sr. So I find it funny nga na Amy Marcos is accusing her brother of trying to do the same thing or something similar na ginawa ng kanilang tatay. But Dad, you said it's a squid tactic. But I'm just wondering kasi, ano ba yung magiging point nga ni Amy Marcos by sharing this video and na-struck down nga from the record? And I'm sure marami na mga tao nagtataka, what's the point of striking it down from the record? Napakita na napakita na sa media, nakita na lang lahat ng Pilipino na nanonood ng media or ng news, yung video na to accusing the minority bloc, accusing Boji D, accusing President Bongbong Marcos of this no election scandal. I mean, it might be true, it might be that they're trying to think of it, pero even though it might not actually happen, pero what's the victory condition that Amy was trying to reach at kung na-strike naman ito from the record, Dad? Well, kasi isa-isahin natin yung mga issue. No? Yung number one, yung striking from the record na sinasabi natin. Kasi nga, ang point naman ng mga senador natin, kaya gusto nila pa-strike yan, kasi nga, in the history, in the annals of the Senate history, lalabas at lalabas yan, let's say 50 years from now, or 75 years from now. So it will be a bad precedent. Kumbaga, it's a bad documentation of something that is not true. Yun ang kanyang punto naman dito. Sinasabi, I think, ni Senator Mig Zubiri na gusto niya pa-strike out to. Kasi kumbaga, hindi naman totoo. Bakit naman kinakailangan ilagay pa natin sa annals ng Senate history? May point naman siya doon. Kasi nga, why put something that is false or not true unless it is proven otherwise? Then there's a time that you can put it into the Senate record. If it's just an allegation, it's just a chismis, why do you have to put that in the history of the Senate records? Yun ang sinasabi niya, number one nun. Ang number two naman ang sinasabi mo, bakit kinakailangan gawin to? Squid tactic, di ba? Kasi nga, politika yan no? Malapit na kasi mag-2028. So parang ang nangyayari ngayon, parang ang nangyayari, kung ito ay paniniwalaan ng tao, magagalit ng mga sambayanan sa ating mga administrasyon. Sa susunod na eleksyon, kahit nasabihin natin hindi natuloy o hindi ginawa, pero ibig sabihin parang may masama silang iniisip, so immediately medyo dehado na kaagad yung mga kandidato ng administrasyon sa botohan sa eleksyon. Kasi nga, parang sa pananaw ng ating mga kababayan, itong mga kakampi ng administrasyon walang iniisip kundi pang sarili nila, kundi pang sarili nilang kapakanan at gusto nilang palaguin at patagalin yung kanilang kapangyarihan. So, ang kanilang image, reputation, perception magsisira. So, yun ang isa sa mga squid tactic. If it is what is their intention. Pero hindi naman natin pwedeng husgaan kung ano yung naging intention kasi maaring nakuryente lang din si Senator Amy Marcos. May mga nagkwento sa kanya na narinig na pinag-uusapan. Katulad sinabi mo, maaring pinag-uusapan, pinagplaplanuhan, pero maaring plano lang at maaring hindi naman matutuloy at hindi naman itutuloy dahil nga iilan-ilan lang sila nag-uusap doon. No? Hindi naman natin maalis sa mga magkakaibigan, di ba minsan? Mga magkakaibigan may mga pinaplano o sinasabi sa isang barkadahan, so isang inuman, pero yun naman kadalasan mga kwentuhan lang, pinag-uusapan lang, pero hindi naman nila talaga seryosong itutuloy o ipapatupad. Maaring nag-uusap lang sila, bumabangkas sa mga options kung ano mga pwedeng gawin, pero yun mga pinag-uusapan nang hindi naman ng karamihan, maaring iilan lang nagpulong-pulong at may mga gusto magbida na pwedeng gawin to o pwedeng gawin yon. So nangyayari naman yan sa ating mga tagapamahalaan.
posible kaya na may mga ilang congressman na yun yung iniisip nilang i-offer sa Pangulo na i-extend yung term ni Pangulo kapalit i-extend din yung term nila na para sabay-sabay na silang madadagdagan ng plus 3 years at sabay-sabay silang makikinabang na wala ng eleksyon kasi kung may plus 3 years, babawasan yung panggastos nila sa eleksyon at mas lalo nila masosolidify yung taong bayan sa kanila. Posible kaya na may mga ganun na nag-uusap sa baba pero hindi naman pala alam ni Pangulo. Kumbaga, ang nadadamay ang Pangulo pero yung pala iilang congressman lang palang nag-uusap. Pwede yun. No? Katulad sinabi natin sa ganyan kasi mga katayuan ng mga may kapangyarihan, kadalasan maraming gustong pumapel, gustong sumipsip, yung iba sabi higop na, di ba? Higop na nga yung sinasabi nila kasi nga gusto nilang makinabang din sa mga patutunguhan na to. No? Kasi ano bang purpose nito, di ba? Kung sakaling pinag-uusapan. Kasi nga, katulad sinabi mo, hindi na sila gagastos sa election, no? Mapapahaba yung termino nila, nakatipid sila, madadagdagan yung kita nila. So isa yon. Pangalawa, magmumukha pa silang bida sa Pangulo kasi parang iniisip nila na gusto nilang tulungan yung Pangulo sa mata ng Pangulo, maging pogi sila. So maaaring yun ang mga intention nila kung ito may totoong pinag-usapan at totoong pinagpaplanuhan. No? Pero sa akin nga, katulad sinasabi natin, objectively speaking, it will not fly. Kasi nga, 2 years to go na lang. 1 year, hindi na enough yan. Dapat, kung talaga may planong ganyan, in the first year of the presidency of the leader, dapat ilatag na niya. Kahit na ginawa yan dati ni President Duterte, ginawa din ni President Pino, hindi rin lumipad. No? Kasi nga, yung mga ganyan charter change, napakahabang usapin yan. Saka alam natin na maraming kokontra, maraming hindi sasang-ayon. No? Bagamat sabihin na natin, for the sake of argument, no, na maraming mga nakasulat, nakasaad sa ating konstitusyon na dapat nang baguhin kasi nag-iba ng panahon ngayon. No? Artificial intelligence na ngayon, may mga internet na nung panahon ng binalangkas yan, wala pa. So, may pagkakataon na dapat baguhin. Pero kaya lang nga, unang sinasabi natin, hindi nga siya uubra sa kasalukuyan kasi nga malapit nang matapos ang termino ng ating Pangulo. Ngayon, Dad, for the education of most of the viewers watching, back in 1987, nung gumawa sila ng bagong constitution, parang napakabilis lang. Parang hindi kasing hirap na pinagdaanan ni President Noynoy Aquino, President Duterte, at yung the early years of President Bongbong Marcos when former Speaker Romualdez was trying to do also similar change to the constitution. Parang hirap na hirap sila. Versus nung panahon ni Cory Aquino, parang ang bilis lang. Ano yung pinagkaiba nun, Dad? Well, number one kasi, nung panahon ni President Cory Aquino, we are under a revolutionary government. So tanggap ng tao yon, number one. Number two, ang taas ng tiwala nila sa ating Pangulo that time kay President Cory Aquino. Ang tingin ng mga kababayan natin, siya ay naluklok na Pangulo hindi para sa sarili niyang kapakanan. Nandyan siya para pinaglalaban niya yung kalayaan ng ating sambayanan. Yun ang pagkakaiba nun. Mataas yung trust, perception, goodwill ng dating Pangulong President Cory Aquino. Yung katulad sinasabi natin, revolutionary government din tayo that time. So, ibig sabihin, hindi na natin nire-recognize yung konstitusyon na binalangkas before 1987. No? Ito yung 1973 Constitution under President Marcos na during that time kasi martial law na. So, during martial law, gumawa ng konstitusyon, hinubog ni President Marcos yung konstitusyon under the martial law regime. So, kaya nga nung pagpasok ni Cory Aquino, tanggap na ng tao na ayaw na nila noong 1973 Constitution at revolutionary government tayo. Therefore, they are surrendering all their faith and trust under to President Cory Aquino that time. So, yun ang pagkakaiba. Yung trust rating napakataas, yung perception ng goodwill napakataas at nakikita nila na parang may good faith. At good faith talaga ang nakikita nila kay President Corazon Aquino kaya niya hinubog yung bagong konstitusyon. Pero bagamat ganon, gumawa din siya that time ng Constitutional Convention si President Cory Aquino. So hindi lang si Cory Aquino humubog ng konstitusyon. Ito ay pinagbuklod-buklod na iba't ibang mga dating politiko, mga scholars, sila yung bumalangkas ng ating konstitusyon noong 1987. So yun ang pagkakaiba nun sa ngayon. Kasi ngayon, ang nakikita ng mga tao, pag-upo ng bagong Pangulo, bakit mo gustong galawin yung ating konstitusyon? So kadalasan sinasabi nila kasi nga gustong baguhin yung mga termino ng mga nakaupo, gustong pahabain. So merong pagdududa. Pero sa katotohanan yan, even nung panahon ni President Duterte o President Pino, sinasabi nila na gusto lang baguhin yung economic provision. Hindi gagalawin yung political provision. Pero pagkamat ganon, may resistance, no? Kasi nga iniisip nila baka kunyari lang yan, napakulo nyo lang yan, na kunyari yung economic provisions lang ang babaguhin nyo, pero totoong intention ninyo, baguhin yung mga termino at pahabain yung mga termino ng mga nakaupo. So, merong tinatawag tayong distrust, no, sa mga
politicians natin. Kahit na nung panahon ni Pino at ni President Duterte na napakataas na rin ng trust rating ng kanilang first 2 years in office, meron pa rin pag-aagam-agam yung ating mga kababayan. So therefore, what we're saying is, now, if the leader or the president really wants to change the Constitution, the best time is on the first year of his presidency, dapat ilatag niya yan. At number 2, tumawag talaga siya ng Constitutional Convention, hindi yung Constitutional Assembly. Kasi pag sinabi mong CONAS against CONCON, ang Constitutional Assembly kasi binubuo yan ng mga congressman din, mga politiko rin ang babalangkas ng konstitusyon. Samantalang kung Constitutional Convention, yan yung iba't ibang sangay ng ating lipunan. Mga scholars, mga civic society leaders, mga religious leaders, sila yung kasama doon. So, mas mahaba nga lang yung proseso. Matagal yung proseso at mas magastos. Pero at least, mapapakinggan ang lahat ng sektor ng ating lipunan na makapagbigay ng kanilang susog sa mga dapat gawin o dapat ilatag sa ating konstitusyon. So, yun ang pagkakaiba nun. Kaya lang, itong mga nakaupo natin ngayon, lahat sila gusto CONAS. Ibig sabihin, minamadali. So, kitang-kita kaya, hindi nagiging maganda yung perception ng ating mga kababayan sa pagbabago ng ating konstitusyon. Kasi nakikita nila, more or less, ito'y personal interest, hindi for national interest. Hindi katulad ng panahon ni Cory Aquino, ang nakita ng mga kababayan natin, ang gusto talaga ipatupad ni Cory Aquino is for the national interest. Kaya nga nakita naman natin, talagang sinunod nila kung ano yung mga patakaran during that time. Ngayon naman, Dad, balikan natin yung 1973 Constitution during the martial law. Bakit napakabilis din gawin yun? Kasi during that time, martial law. So kung ano sinabi ni Marcos, yun ang masusunod. Kung ano yung sinulat niya, yun ang masusunod. Wala namang gustong kumontra o lahat sila takot kumontra. So it's more of fear rather than more of faith and hope. During the time of Cory Aquino, it's more of faith rather than fear. They have faith in Cory Aquino's a clear intention, transparent direction for the sake of the country. During the time of Marcos naman, 1970 Constitution, it's more of fear of Marcos that they will have to follow what he wants. Kaya nga tinawag siyang dictator that time, di ba? He might have the best intentions, but unfortunately, the 1970 Constitution did not materialize to be beneficial to the nation at that time. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na kailangan ng edukasyon. Kasi pag may edukasyon, maiintindihan nyo kung ano ibig sabihin ng mga constitutional changes, ano ibig sabihin ng charter change, ano ibig sabihin ng Constitutional Assembly versus Constitutional Convention. Kasi kailangan natin malaman at maintindihan bilang isang bayan kung ano mga nangyayari para hindi tayo maisahan ng mga politiko na ng ating bayan. Kasi maraming mga congressman dyan, ang mga nag-iisip ng mga kung ano namang kababalaghan. Minsan hindi alam ng presidente. Sila ang nagbibigay ng mga proposal na posibleng makasira sa ating bayan. Kaya napaka-importante, edukado ang bayan para malaman nyo kung sino yung mga tamang tao na ihahalal nyo tuwing eleksyon. At dapat may eleksyon tayo at sinusunod natin ang 1987 Constitution para sa edukasyon. Ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kasi ang kailangan ng Pilipinas ay better leaders. At para magkaroon tayo ng better leaders, kailangan bawat Pilipino ay educated para alam nila kung sino ang tama para sa ating bayan. Ako po ay si Solomon Sayo, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, hangad niyo bang magkaroon ng matiwasay na kinabukasan? Pangarap niyo bang magkaroon ng mas masaganang kabuhayan? Ang layunin namin sa Ilocano Defenders, maging gabay ninyo at maging ilaw ninyo para magkaroon tayo ng landas na maayos na patutunguhan. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.